guys, dito ulit kami sa Sisling Restaurant. Ha? Ano sabi mo? Sabi mo? Tagal. Oh. Shout out TTP Mix Black, this is Absolute Metallic. Ayun. Wala yung patawa dyan. Ito na yung ating order. Ay, isang bulalo. Ayan, bulalo. Ayan guys, bulalo. Dito po kami sa Sisling Restaurant. Without you